So here are 4 new mods that we have installed in our GSX 150. Let's go! How's it going everyone? This is LJ and welcome to my channel. So I just want to give an update regarding sa mga modifications or accessories na nilagay natin dito sa GSX 150. So hindi naman na to bago, itong mga i-mention ko sa inyo. Pero I can guarantee na magiging useful siya at baka makadagdag pa sa safety features ng motor ninyo. Okay, so first I want to give a shout out to Sir Chris Cascasero. Maraming salamat sir for your support sa ating channel. At nakakatuwa din na nakakatulong yung mga tutorial videos na pinapakita ko sa inyo. Next naman ay kay Mang Tuski 3142. Bago nating subscriber dyan, maraming salamat din brother for supporting our channel. So ilalagay ko pala guys sa description box below yung mga link kung saan ko nabili yung mga accessories na i-mention ko sa inyo. So hindi po ito endorsement, hindi po ako sponsored ng mga accessories na i-mention ko. Binili ko to sa sarili kong pera. Hindi po ako bayad para i-recommend to sa inyo, no? Base ito sa aking personal experience and preference. Okay, so meron na rin pala tayong mods and accessories video, no? Ilalagay ko na lang dito sa taas yung link for that video. So tungkol yun sa mga modifications and accessories na nalagay na natin dito dati sa motor. Yan, tungkol dyan sa tambucho, dito sa tank pad, side mirror, yan sa kulay blue na yan. At kung ano-ano pa. So, i-check nyo lang yung video na yun, guys. Para malaman nyo kung ano yung mga existing mods and accessories na nailagay ko na dito sa GSX 150. Alright, so first one on the list is itong RCB lever grips. So, this is an RCB LG77. I think this is the newest lever grip ng RCB. And it only comes in black. Based dun sa pinagbilang ko kasi wala siyang ibang kulay na available, kundi black lang. So, naglagay ako ng lever grip, guys, dahil kumupas na yung pintura nitong clutch lever ko. And gusto ko sana siyang pinturahan, no? Or palitan na lang ng adjustable levers. Pero since nakakita nga ako ng ganito, ng lever grip na ganyan, na kaya naman takpan yung faded na part dito sa lever, nag-decide ako na ito na lang muna sa ngayon. And since it comes in pairs, dalawa siya pag binili nyo, nilagay ko na rin pati yung sa brake lever. Kahit na hindi naman kupas tong brake lever ko na to. Para din pantay sila, di ba? So another thing that I like about this lever grip is yung comfort and yung actual grip na binibigay niya kapag ginagamit natin yung clutch and brake levers natin. So I would suggest this guys kahit hindi naman faded yung levers nyo or kahit naka-aftermarket levers na kayo, naka-adjustable. Kasi it really improves the lever feel, yung pagpiga natin sa clutch at sa brake levers. So yan, RCB LG77. And I would recommend this guys as a good accessory para sa inyong brake and clutch levers. Okay, next guys. Itong Ride Safe back plate protector. So this is an acrylic plate holder. Hindi po siya lata or bakal. Pero makapal yung paggagawa sa kanya guys. Nasa 3mm yung kapal niya. So matibay-tibay din. At ang nagustuhan ko dito guys is itong gitnang part. Itong may logo ng Ride Safe. This is actually a spacer na pwede nyo isuksok yung plaka nyo. Kaya kung makikita nyo may space siya sa gitna. Para maiwasan na pumaypay or gumalaw-galaw yung plaka nyo habang umaandar kayo. Yeah, so shoutout din sa Ride Safe ZD. I think mga taga Batangas yung gumawa nito. And again, hindi po ako sponsored or endorsed na mga shop na to, na mga seller na to. At talagang nagustuhan ko lang yung mga items na binibenta nila. This is very important guys, lalo na kung madalas kayo pumarada sa mga masisip na lugar, meron tendency na masagi yung plaka ninyo, mayupi siya. At lalo na kung naka-tail tie, di kayo guys, kagaya ko. Ayan, as you can see, yung plaka na lang talaga yung nasa dulo. So mas maganda kung malalagyan nyo siya ng backplate holder na ganito para maiwasang mayupi kapag aksidenteng nasagi. Yan ito, pakita ko na rin sa inyo guys. Actually yung plaka ko, hindi na rin pantay. Kaya kung mapapansin nyo, nakaangat siya. Gumagalaw-galaw. Since dati ay nasagi ito guys at nayupi ito pataas, itong parte na to. So pinukpok ko na siya pabalik. Kaso yun nga, hindi na rin talaga siya pantay eh. So it's very important guys na meron tayong ganito. So marami silang ibang design. Kung hindi nyo trip yung ganito, may pagpipilian naman kayo ng mga ibang style ng plate holder nila. No? So check nyo lang dun sa link na nilagay ko sa description box. Okay, next guys, is itong motorcycle spool. Yan, may logo ng GSXS. Para magamitan natin siya ng paddock stand. At kabilaan siya. So yeah, ito yung nasa kabilang side. Same din naman. Yeah, so for those who don't know, meron po talagang abang para sa motorcycle spool, itong GSX 150 natin. Nilagyan ni Suzuki yan dito sa swing arm ng butas, ng kumbaga spool bang, para malagyan mo siya ng ganito if in case na gusto mo. And since nagtanggal na din ako ng center stand guys, kaya kung mapapansin nyo, wala na siya.
Actually, nasa akin pa rin naman siya pero hindi na siya nakafix dito sa motor. At kaya rin ako naglagay ng spool guys, para kung sakali na magpagawa tayo ng motor sa labas, magpa-vulcanize tayo ng gulong or magpagawa sa mga shop, maangat pa rin nila yung motor gamit itong spool. Kung meron silang paddock stand. Tsaka bukod doon, I think it looks nice. Maganda siya. 'Di ba? Para magandang accessory din na idagdag sa GSX 150 natin. And I think mas magiging useful to sa mga naka GSX-R guys kasi alam ko wala na talaga silang center stand. From the factory hindi na siya nilagyan ni Suzuki. So talagang kailangan nyo. Kailangan ng mga naka-R ng spool na ganito. So ituturo ko rin sa inyo guys kung paano gumamit ng paddock stand using the spool kapag nakabili na tayo. Madali lang naman siya and papakita ko na lang sa inyo sa mga next videos natin. Okay, next guys is the blinking brake lights. Pakita ko sa inyo. Yan, running light. And then pag nag-brake, release, balik sa running light. So hindi po talaga siya kumukurap sa tunay na buhay guys. Naka-steady lang po yan. Dahil lang yan sa shutter speed nitong camera ko. What is up guys? So this is LJ from the future. Good morning sa inyong lahat, kagising ko lang. So gusto ko lang sana pakita sa inyo yung tunay na ilaw nitong running light natin. So in-adjust ko yung camera setting para hindi siya nag-flicker. So pakita ko sa inyo. On natin. And yan. Yan yung running light niya guys. Naka-steady lang talaga. Tapos kapag pumreno tayo, yan, saka lang siya magpa-flash. And then steady na brake light na malakas. Tapos pag release, balik sa running light. So steady, flash. Steady, flash. Alright. And also, just to be clear guys, hindi po ako naglagay ng LED na blinking brake lights para lang magmukhang cool yung taillight natin or para gawin siyang Christmas light, no? The only reason kung bakit ako nagpalit ng ganito guys is for safety. As compared sa mga standard brake light system natin na lumalakas lang kada pumipreno tayo, mas nakaka-attract ng attention kung ang brake light mo ay nagbi-blink or nagpa-flash na malakas every time na pepreno ka. And I specifically chose this type of LED brake light pattern to make sure na it does the job in terms of safety. So, pakita ko sa inyo. So, on natin. So, kung halimbawa, pumreno kayo ng saglit lang, maiksing preno lang, pakita ko rin sa inyo. So, brake, release. Yan. So, nag-flash lang siya, and then bumalik sa running light. So, again guys, pakita ko yung full sequence niya. Yung kapag pumreno kayo ng mahaba. Flash ng 3 times, and then yung pang-apat, steady. Yan. And pag-release, balik sa running light. So, i-check nyo lang din sa link sa description box kung saan ko na-order to. At marami silang iba't ibang available na blinking patterns actually. Ito lang yung pinaka nagustuhan ko kasi siya yung merong pinaka maigse na blinking pattern and at the same time, nag-i-steady siya kapag tapos na siya mag-blink. And of course guys, I would not suggest na maglagay kayo ng LED na may random blinking pattern lang, no? Or yung parang strobe light pattern lang na tuloy-tuloy. Yun yung para sa akin ay delikado guys at hindi siya nakakadagdag in terms of safety kasi tuloy-tuloy lang yung blinking niya. Wala siyang indicator na pumipreno ka. Kadalasan ginagamit yata yun sa mga show para maganda tignan yung motor sa display. Pero in terms of road safety, hindi ko masasuggest na maglagay kayo ng mga ganong klaseng LED guys. So again guys, this is for safety. Secondary na lang siguro yung nagmukhang cool yung taillight natin. And ang importante dito is yung function na nagagawa niya na nabibigyan natin ng awareness yung mga sasakyan sa likod. Lalo na para sa ating mga nakamotor na nag-iisa lang naman ang brake light natin. So yun ang mga latest upgrades natin guys dito sa GSX 150. To recap, itong RCB lever grips. So next naman is itong ride safe na back plate holder. And then itong motorcycle spool na para sa paddock stand. Yan, dagdag accessory na rin at functional. And then lastly is yung LED brake lights natin na merong blinking pattern. Alright. So hanggang dito na lang guys. I hope nakatulong. So let me know also in the comments if may mga question kayo tungkol sa accessories natin. Thank you everyone. God bless. Bye-bye.